Bakit ka may Nerf gun? Gift ko sa birthday ko. Oo, gift sa birthday niya. Yan yung hiningi niya na gift niya sa birthday niya. Kahit ano, kahit maliit lang siya, simple lang, pero tuwang-tuwa siya kasi gusto niya talaga ng ganyan. So, titingnan natin kung paano niya lalaruin. Sige nga, dito ka sa medyo malayo. Ready? Mataas. Oops. Sige, kaya mo yan. Bababa. Ulit. Bababa ulit. Bakit gano'n? Yay! Siya na lang. Yay! Galing ah. Sige, bonus mo yung isa. Tinulungan ka rin ng hangin. Yay! Finally! Pagod ka na? Pahawak nga. Pawis ka?